Kaso nga the pressure, kailangan nilang ingatan. Absolutely, the pressure is on. This is game number 3 between the Stags and the Knights. 3-0 ba ang makikita natin dito or 2-1 naman? So far, Ace the Sportsman talagang very aggressive with his playstyle. Paeng is back with his Lancelot and at the same time Kenjo as well. Pero Kill, so far with his Tigreal, talagang tinitignan nila kung ano yung pwede nilang gamitin. As far as Asi Taulaba as well and Sabaw with his Benedetta. So we are looking at a better lineup so far para sagutin kung ano yung ginawa ng mga members in game 1. Pero the first blood is already coming in very early para sa side ng Letran. Actually, napaka-early kasi Wala wala pang 1 minute. Oo. Nakuha na nila ang first blood na yon. Nakakuha ng bahagyang lamang dito ang side ng Latran because of that. And parang ang hirap lang nun kasi this is a side lane pa yung unang nabigyan. Oo nga eh. So, kawalan yon in terms of yung gold cart or cannon, parang hindi siguro niya na-secure din yun and that's a loss agad. Kaya kung makikita mo, medyo ang laki na ng gap agad. Kasi yung gold lane talaga, isa siya sa mga pinaka-sources talaga ng gold ng team. And if you're not able to secure yung lahat ng minions na nagpo-flow sa lane mo, na medyo crucial yon para sa early game. So, ngayon, nakakita agad tayo ng medyo bakbakan sa top. It's off-camp kill, 1-for-1 exchange, and we're seeing the turtle nagsuspawn na rin siya in a few. Kaso, kumbaga, pakiramdam ko mas malaking loss yun para sa Paste kasi ang nawala sa kanila, ay para sa Letran rather. Actually, pareho lang naman na nawala yung tank support sa kanila. Kaso, napakalaki ng pressure na talaga na nabibigay ngayon pa lang ng Letran. Sasabihin ko pa lang sana nung first blood, the early bird gets the bird kasi si Diggy tsaka si Kaja yung nagbigayan doon. Pero so far, the Magician is making his act so far in taking the turtle as well. Pero si Paeng nakakuha ng isa na secure naman ng ating batang Harley ang turtle. Mukhang hindi magkakatuluyan ang laban na ito pero mukhang nag-aabahan lang. Nag-aabangan pero ganun pala ang kinahantungan as Sabaw will be going out and about. Bergs dito mapapatumba medyo kanina pa pero Alecto final blow ay naibitaw na. Samahan mo pa ng flame shot as Kale 13 will be going there as well. Rookie dito, pinapatunayan niya na itong Harley na to something na ginagamit ko din. Kahit iba niyo yung Roger, kahit iba niyo yung Barats, meron pa rin akong baraha. Napakaganda na ng early game ngayon na napapakita sa atin ng Letran. Parang ito, napanghawakan nila yung momentum Kumbaga, kung yung isang team kinailangan mag-reset, etong team na to, sabi nila, walang reset-reset, tuloy natin to, ituloy natin yung aggression na meron tayo and they're really showing it to us dito sa early game. 3 minutes into the game, meron agad silang almost 1K or 1K gold lead. Actually, it's more than 1K na already and parang Delix yun actually. Pakiramdam ko. Kasi maganda sana kung sila yung makakakuha ng upper hand dito. Parang kung sila yung makaka-pressure kasi they have the Lancelot. Ang Harley kasi parang bulaga-bulaga factor talaga yan Pero yung Lancelot palag-palag. And speaking of palag, ayun lang. Masyadong napalalim doon. Dikdikan, di kita ng nangyayaring laban. And Bergs 11, gusto niya pang kumuha dahil wala pa tayo sa 11 minutes. Pero Changi so far, nagbabago na yung laban dito. Kasi hindi na siya nagsaspike kagaya nung nangyayari kanina. And wave clear pa rin naman ang kanyang ginagawa. The pressure is still there pero hindi na talaga kasing sakit kagaya nung dati. Meron talaga mga bagay na hindi na kagaya ng dati. Pero ang mahalaga naman, napapatunayan pa rin nila na gana. At the end of the day, that is very important. Because what we're seeing now is Michael Are, the 1v1 representative ng Baste, talagang binibigyan itong sa ace player. So, labanan to ng mga ace player. Pero yung CCTV din, na galing dito kay Asi Taulaba, gusto niyang tumubi-1 at nakakuha siya ng isa. Sabi niya, alisin na natin yung mga yung mga gangster mong kaibigan. Gusto ko tayo lang 1v1 lang tayo dito. And Kale 13 so far, Bergs 11 ang nagbibigayan pero mukhang si Paeng ang mapapalaban. Grabe naman itong bakbakan na to. Bakit sobrang tagal? Ang daming nangyayari pero hindi na pala yun magiging
alam mo yun, natural na eh. Hindi na yun Yes. magiging kaso because the lead is already almost 2K or magta 3K na nga yata para sa side ng Letran. Maganda ang naging pick off agad doon ni Ace kay Michael Are kasi that was a -1 agad. XP laner, -1 tulong sa Turtle Tape. And looking at the pressure din na na-provide ni Bergs 11 against Kale 13 kanina, hindi na siya nang hinayang na gamitin yung Meteor Shower niya. So ngayon, wala na yung XP lane at low pa yung tank dito ng side na ng Baste. So they were not able to go for the contest doon sa Turtle. Nakita naman natin lumang doon talaga ang Letran in terms of the Turtle Take. Pero look at the implosion, makakancel lang ng Time's Journey. Doon, throws pa. Ang sakit na ni Paeng dito, sasaluhin ni Ace from behind and will be able to take a kill on to Paeng. At hindi pa raw siya tapos. Magpi-flickerin pa siya para kunin din si K13. And going back to what I said a while ago, nag-attempt naman si Paeng kanina na i-contest yung Turtle eh. Kasi Lancelot naman siya, kaya niyang gawin yun eh. Pero still, masyadong maraming members doon and masyadong napaaga yung pasok niya. Napagamit na agad siya ng Sword Rose, pero hindi pa raw tapos si Ace. Kukuha na naman ng kill and yon, hindi yan ako yung Turtle kanina and lumabang ng tuluyan dito ang Letran. Sunod-sunod lang ang objectives na nakukuha nila. Nakikita ko yung pinapanood. Nakikita ko yung pinapanood natin. Alin, ano? The Fighting Pride of the Philippines. Oh! Manny Pacman Pacquiao. Standing niya 5-0-1. Kaya nga. O, di ba? Pampanalo na talaga kagad. So that is what we're seeing right now. Ace making the best choices as the Ace player so far, winning the 1v1 Grabe, fights. oo. 2v1, minsan 1v2 fights pa nga eh. Oo, And then nanalo siya dun. Cleanup crew is also there and TJ really has to shift with the Sun over here kasi hindi na kinakaya ng 1v1 isipin mo, hindi na kinakaya ng 1v1 representative ng Baste na makipag 1v1 dito kay Ace. So malaking bagay ang naibibigay na pressure dito ni Ace kasi nadi-disrupt yung rotation coming from the side of Baste. And now they are really moving forward and trying to take this purple buff. Nakuha kaya ito? Medyo hindi pa natin nakikita pero what we're seeing right now is yes, nakuha nila. Kill 13, medyo umaamba na, nabawasan ang ilan sa mga buhay pero nandun na naman si Sabaw sa ilalim. Napakalalim ng nangyayari pero makakatakas pa siya. Paeng dito hinahabol kung ano man ang gusto niyang ulamin pero hindi yata yun na magiging kanin kasi ang daming nangyayari dito. Nakukuha niya ang kanyang gusto. Phantom execution na lang palayo pero so far yung sinasabi mo kanina na the hardest working man is back. Michael Are, ladies and gentlemen, push lang, trabaho lang. Yes, pero going back din kasi sa sinabi mo kanina, sobrang mas lamang yung pressure na napaprovide ni Ace and yun yung exact pressure sana nagugustuhin sana rito ng Baste talaga, especially ni Michael Are. Tinry niya. Nakita naman natin nandun siya sa top lane kanina. He was trying to take some objectives away from the team fights pero still hindi niya nagawa. And look at that play. Nabigyan si Asitaw Lava. -1 na rito ang side ng Letran. Kaso nga lang, kaya ba nilang kunin ng tuluyan itong Turtle na to? Medyo low on HP na rin dito si Paeng. Ginugulo pa nga dito. Nakakainis yung ganyan yung Digi. Pero look at that. Rookie will be the next casualty. And now, talaga namang -2 na sila. I feel na talaga kailangan na nilang mag-decide dito kung iti-take nila ito. Pero look at, again, Ace on the top lane, on that Pakito. Parang hindi mo pa rin maisipan na ituloy na natin to kasi tingnan mo naman yung pressure na binibigay niya. Para kailangan pa rin natin mag-ingat kung hindi baka matuloy-tuluyan na tayo and it feels na parang okay, Ace tayo. Kaso iba rin yung mobility ni Ace parang ang hirap mo rin habulin basta-basta. And looking at the items right now, medyo lumalamang naman dito si Paeng kaso nga parang in terms of gold lang kailangan mo rin nung lamang in terms of yung aggression and yung parang confidence mo na pumasok na parang hindi masyado pa natin nakikita sa ngayon kasi yung aggressive plays talaga, yun yung nakikita natin kanina pa. More on yung pag may hinahabol na lang na low, hindi yung pag more on aggression na nag-i-initiate sila. So this will be a free turtle for the side of Letran. At okay, all mid na ba? All mid na ba tayo? Grabe na yung pressure na kaya nating ilabas. Nakikita naman natin dito, sabi parang nag-uusap na lang dito ang Letran na parang okay, ano next natin kasi parang pwede sila mamili Alam mo yun, pwede na sila mamili. O saan tayo? Dito tayo? Doon. Ayun na, naisip ko di ba? Parang tapos na yung group 1. Okay, next, ano? group 2. Yan yung class presentation na susunod So, pupunta na sila sa center stage, which is ang ating mid lane. But so far, nabawas nila itong si Berg. So, at least, it'll give them some space
para makapagkuha ng iba sa mga objectives na galing sa mapa. Pero so far, ace player na naman. Grabe na ang kanyang ipinapakita. Parang walang nabawas ni isa sa kanyang mga damage. Pero mukhang mapapatumba niya pa yata ang tumatatlo. What? Pero papatumba niya pa rin ang grabe, 3v1 ang nangyayaring sitwasyon, pero triple kill ang ibinibigay niya dito. Masyado na talagang makulit, masyado nang masakit. Nagmistulang nag-audition ang mga members dito ng San Sebastian at ang pinakahuling agila ng bansang Pilipinas. Tay J is right here to save the day. Hindi pa nila mababasag yung torre, pero the sportsman, ace player is back. Oh, hindi biro. Hindi biro yung pinakita niya sa atin kanina. What? Inaapat siya, tinatatlo, inaanin pa nga yata kasi Oh, that di ba was a Sun, a Farsa, and K13? May, tatatlo. may ibon pa, 6 yata yun. Pito. Ay, hindi ko na Dami. mabilang. Hindi ko na mabilang kung Oo. ilan yung pumapalag sa kanya, pero parang hindi nabawasan yung HP niya. And in turn, naka-triple kill pa siya. Sumagot lang doon is si Rookie on that Harley and si Taulava. Yun lang yung naging response niya, pero grabe yung napakita niya sa atin on that team fight. And hindi na nga kinailangan mag-respo actually doon ni Berks 11. Sobrang kinaya na nila. And ito naman, si Chang O pa ngayon na na-membressure against Michael Are on that Sun. Grabe talaga yung mga nangyayari sa atin ngayon, hindi ko na maintindihan. Yeah. Pero that will be the concealed play, mapapagamit kasi kailangan nila mag-out. And the map control now, we are clearly seeing it. It is in the hands of Letran. You know what's actually funny? What? Sinabi mo kanina na team fight, pero siya lang mag-isa doon. Oo nga. Grabe, no? Oh, sige. So, nagmistulang one-man team. Tama naman, team pa rin. Kaso, mag-isa lang siya. Kaya, pero ang nangyayari dito, Kenjo, hindi na niya nabibigay yung pressure na karaniwan niyang binibigay. Kasi, yung kabila naman, coming from the sides, talagang mainit ang ibinibigay as Ace. Meron na ditong immortality, napansin ko din kanina na nag-build siya ng Athena Shield. So, hindi talaga siya mabibigyan basta-basta dito ni Kenjo 23, even with the Lightning Truncheon already presented. Bergs here would be able to push one of the turrets in the inner side as Paing mapapagamit ng Phantom Execution para at least makapagbigay ng pressure. Pero may bawi eh. Continuously nagbi-build up yung storyline dito coming from the members of Letran. Unahin natin objectives, then the jungle. And then hindi natin napansin na yung Lord nakuha na rin pala nila. Grabe, alam mo, hindi biro na yung place na pinapakita sa atin dito. Kanina si Ace, grabe pakitang gilas. Ngayon naman si Birch, kanina lang, grabe yung side step against the May Phantom side quest. Grabe yung side step niya on that jungle. And now, hindi talaga maka-initiate ng matiwasay si K13 kasi papasok pa lang siya, susubukin pa lang niya na tutunaw na yung HP niya. Ngayon, may opportunity mag-defend or mag-def pa ngayon talaga ang side na ng Baste. Hindi naman napagsabay-sabay ang lanes and napabagsak agad yung Lord. Kaso nga lang, Michael Are, mapapabagsak din. Ngayon, bawas sila ng membro. Actually, tatlo na bawas tatlong kanila members, no? kasi nawala si Michael Are. So, ngayon, -3 sila. Luging-lugi. Yun. Lugi. Yun, mahirap talagang, mahirap pag nabawasan kayo ng tatlo eh. Pero 7 minus 3, 4 pa din naman. So 4 pa din ang dedepensa. Kaso yung Agila doon ay napabitaw, mukhang siya mabibigyan. Kaso nakuhanan niya naman etong si Rookie coming in with Divine Judgment. Kasama pa yung aggro ng turret doon. So ilang tore pa to? May 2 pa sila. So kahit sabihin mong wala dito si Michael Are doon sa 7, may 6 pa din sila kasi 2 tore pa rin nila yung dumedepensa. Yes. But so far, will the defense be enough for them to be able to capitalize or equalize in this game and hopefully turn things around? Kasi so far, Ace, nandun na sa loob. Kumakatok na sa pintuan. Yes. Actually, hindi nila kailangan mag-retreat. Kahit na namatay si Rookie doon on that part kasi nagawa naman na niya yung trabaho niya. I mean, that is what you would get from a Harley pick. Nakatanggal na niya si TJ, although naging kapalit din siya. Pero that's all he can do kasi in terms of team fights. And once he's able to do that, the rest is up to Ace. At alam naman natin kung gaano ka-threatening si Ace. Ngayon, tingnan mo naman tingnan mo, nag-flicker in siya. Grabe yung jump scare. Alam mo yun, ako natatakot sa kanya eh. Ngayon, napatumba na naman si TJ. -1 na sila ng initiator. Naku, tumitipi na. Tumitipi na nga. So, wala na silang initiator ngayon. At parang iba na yung confidence nila na pumasok ngayon. And grabe, eto tingnan mo naman si Ace from behind. Sinubukang itulak ni K13 pero wala talaga at tulak lang ng tulak dito ang side ng Letran.
pipilitin na ba nila to? Kasi grabe naman talagang pressure na nabibigay na nila ngayon eh. Pero tingin ko, kukunin muna nila ang inhibitor towers. That's the best option right now. Yes. And now, it's safe to go for the Lord. Kasi si Paeng, ayan na nga yung sinasabi natin na kailangan nila mag-ingat. Makakuha pa siya ng isang take-off kay Sabaw. At makaka-out lang siya against the members of Baste. Pero, Inaabangan na. hindi. Inaabangan namin. Sumusubok gumawa ng plays dito si Paeng. 9-3-2. Maganda naman yung KDA niya Yes, but yes. it doesn't really translate into the game. Isipin mo, meron kang jungler na 9-3-2 ang kill score out of the 13 kills ng team. Yes. So, buha tactics talaga ang kailangan niyang gawin dito. Kasi so far, isa pa lang sa mga tore coming from the side of Letran na ang napapabagsak. And yung Knights naman, alam na nila to eh. We can build this thing together. Standing strong ano yan? forever. Ano yan? Nothing's gonna stop us now. Yun yung kailangan nilang gawin dito so far as they have the lead. Almost 11k na nga ang ating kill score. Actually, 11 na nga eh. So, malaki talaga ang diferensya. And Yes. Ace here, the sportsman. Wala ka na talagang iba pang kailangan asahan. Intrams na to eh. Oo. Ito yung mga inaasahan mo sa batch nyo na talagang suscore ng 50 eh. But the Lord Dance is already here. Will this be a contest or will this be a free door? Pero sa Paeng, medyo mananahimik lang ako dito ng konti kasi sumusubok talaga siya na paggamit na ng Phantom Execution doon sa isa as Rookie will be taken down. Pero nandun naman si Kenjo sa kabila kasi si Ace ay trumatrabaho din just when you thought na malaking bagay na ito para kay Paeng and the members of San Sebastian. Hindi pa pala kasi hindi naman yun yung Ace player eh. Pero si Katja dito ang magpapatumba. The Divine Judgment is real. Ayan ang huling hatol sa'yo ng Agila. Pero si Paeng dito masyadong marami kumakalikot na. Nag-earthquake ang ating entablado. As of now, Ace ay pumaparito na naman. Mukhang hindi pa yata tapos ang laban. Mahari masyadong mainit. Pakainit na nangyayari. Meron na namang isang pagtulak na gagawin si K13. Susubukan niyang maka-out dito sa laban pero hindi na niya yata magagawa. Mapapapok ang immortality. But look at Michael Arrow from behind. K13 will be going down. Ace is still alive. Napaka-lock. Napakasakit ng mga suntok na inilalabas niya. Legendary na. Ngayon si Ace on that Pakido. Now 2 members from the side of Baste are down. Pero 2 members na rin ang mapapabagsak dito. Ngayon, grabe yung sagutan na nakikita natin from both teams. And I was about to say na napaka-commendable ng decision making na ipinakita kanina ng Baste o ni Paeng particularly and pati ni K13. They were able to take out crucial members dito from the side of Letran. Kahit na kung titignan mo 11k gold lead din kanina yung lamang. Ngayon nasara na nila ng paunti-unti yung gap, hindi na masyadong ramdam but the Lord will be secured dito by Letran. Ngayon kailangan kumuha ng trade siguro dito ng Baste pero I think it's safe for them to retreat kasi they will need to defend. And the moment na mawalan sila ng isang miyembro rito, delikado na yon. But speaking of, si Paeng pa nga ang mawawala. Ang nakikita natin kanina pa, napaka-crucial factor talaga dito para sa side ng Baste ngayon at wala na siya. Kailangan nila magkita ng 40 seconds pero hindi na siya abot dito sa Lord. So it will now depend on these 4 members to defend the pressure and even the Lord and even the enhanced minion waves. Kakayanin ba nila to? They have the Farsa, they have the Sun, pero magiging crucial dito yung magiging play na ilalabas ni TJ kasi napakalambot din niya at napakadaling bigyan. Kumakakuha siya ng magandang hatak dito, napakaganda nun para sa team, pero yung Lord hindi mo na mapipigilan, tinry nilang i-divert yung attention, bagya, pero look at Ace with the tower lock, wala nang pakialam, Time's Journey pa, and that is it. It's game number 3 at ang magwawagi ay ang Letran pala. 3-0 once again. Masyadong maganda ang ibinigay na performance here coming from the side of the Knights. And who do we expect to take the lead? Yes. Ace player, the Sportsman. 12-0-3 ang kill score, 15,000. Ano pa masasabi natin dito, Maring Brig?